Ito to kayo eh. Or, ano sa, ano to? Kayo eh. Ay, nakalay mo na dito. Hala. Wala pa natin sa akin. Uy, ikaw nga, ano ba mo masaya? Yan? Ano ng tao? Parang kumakain na yan. Ganda. Dito para nakakasama. Ano? Wala ba mainit? Hindi, kunin ko to. Doon ko pa kuluan. Kasi mag-intay pa ako dyan. Eh, nandun siya. Hindi ako pwede kumuha doon. Like. Ano yan, YouTube? YouTube? Ayun. Ito, pumas ko kasi ito meron ko. Marupok, mag-ilab shout out. Parehas tayo marupok. Busy shipping time. Balita. Maganda pa din ako. Ganda ka naman eh.
balita, maganda pa rin ako. So, Always this is Pinkay. So, Machi. Then, ito, ito para sa pasta. Then, ito sa rice. Then, ito mag-group. O, diba? mag-room ba yan? Ba't ka natawa? Maganda pa rin si Pinkay. Joke. Busy lang, busy. Tignan mo, oh. Hindi kami masyadong makalat. Aming chicken. Bigay naman. Ay, sambusa pala. Hindi pa nalabas. Bigay naman, 5 million in the house. Papakulo pala ako ng sa ano? Sa pasta. Papakulo ako ng sa pasta. Guys, baka na ma'am. Saan na ano? Marupok. Okay lang yung lasa? Okay lang. Anong galag ka? So, Dito namin sa ano, ang kapasit na nga mo. Yan si Miss Jamila. Ang galing magluto. Busy. Wala. Ano yan? Itbit? Oo. $4 million in the house. Pahingi ulam. Ano gusto mo? Lahang? May camel ako. Meron camel. Mayroong manok. So, pasta. Ha? para ko sa ano. Bakit mo binabantay ang wala? Kasi magsabi, Bakit ba? Sila pa rin iso. bakit ano naman siya? Dapat ano ba yung wala ka? Kasi pag Siya nung ano pala tayo na? Eh, bakit sa pagkano nandito sa dati? Mas bata pa yung kanya. Yan ko na lang yung alaga ko. Ano talaga yung nakasabi ko? Okay, ano sabi niya? Gusto mo tayo ng rice?
Sabi kong alin nga no ang gagamitin. So, mag-rice tayo. Start na tayo ng rice, then mag-group. O, diba? Wala akong lalagyan kasi. Sinabihan ni ano. Sinabihan ni Marupok. Sino ang marupok? Marupok. Pahingi ulam. So yun na, kunin mo, bukutin mo. Lambusa, day. 15-15. 15-15. 15 pieces. Chicken saka cheese. Shout out sa maganda na yan. Sana all maganda. Parang ang dami kong water. Parang ang daming water ng aking ano. Yung pagkain mo. Eh, wala. Madam. What? Okay. Day! Day! Paano mo si Dayan sabihin dalhin ka mo yung sahid? Yung sahid daw dalhin ka mo. Dinala na? Dinala na? Ha? Ano daw sabi niya, Mel? Ang dami din Mel pa. Sir Albert, busy si Pinkay.
Si Dayan, wait lang, naghatid lang siya ng shahe. So, wait lang. Pupunta yun. Siya, sana all na miss. Okay. Pupunta to. Dami nanood. Ha? Dami nanood sa YouTube. Hindi, ano lang ito? Parang...
Alin? Baby small. Ha? I-try mo. I-try mo. Sige. Try mo. Yan ang gusto niya eh. Ada for Yeah. wait, give me this one. What? The name choose. Oh, bakit nga? Sabi niya nga sa akin, hindi nakaraan ko sa ko. Tapos sabi niya, it's too much big. No. Ang laki. Try. Oh, mas maano ba yun? Kaysa doon sa isa? Ang laki na makakapagod. Ay. Sandali lang ito. Ang bulak. Kaya lang gusto na ang bulak. Gusto niya. Oh, gusto niya. Sabi niya, araw-araw sabi niya gawin niya. Sabi niya. Tapos yung nasa ano eh, yung nasa ano Ngayon ko lang tinignan niya, hindi ko tinignan siya eh. Araw-araw baba namin ng ano, ayan, nagdadala nito. Yung ako daw yung lalaki, gusto niya. Kasi may bulak. Araw-araw bulak na. araw-araw daw gawin ko. Tapos gumagawa ko ng bulak. Mayan, thank you. Kaya nga gusto niya kasi ano. Ito na si Diana, na-miss ka daw ni ano. Oh, did you miss me? Huwag ka magsalita ng Paul dyan, Day. Nasa tenga ko. Kaya siguro sabi ko kaya siguro gusto na amo sinibulak. Nabigyan mo. Sabi, nawala man si Madam Gada, may sasabihin sa kanya eh. Ano? Sumbong ko yung maniho niyang walang ano. Kaya nga. Saan na is, di na ko na, nandiyan kasi si Sarah eh. Alam mo, ginagawa niya, bakit hindi mo binubuksan ng gift? Kailangan sabi niya, buksan mo ang gift pag buksan. Sabi ko, anong akala mo? Wala akong trabaho sa ano? Gald ako ng ano? Pintuan? Oo. Sabi ko sa kanya. Ano masyadong ano yung maniho nila. Ay, grabe yan. Gano'n kain. Gano'n sa kamay. Bakit hindi mo binubuksan ng gift? Sabi niya sa akin, Maginon ka din. Sabi ko sa kanya. Noon, pinagalitan ko rin eh. Oo, noon, pinagalitan ko rin. Eh, Hindi ko, huwag ka magsabi. nawala sa Madam Gada eh. Sumbong ko eh. Ay, yung manok ko pala, baka nasuno. Day, lagay mo na dito yung ano, Ha? salad. Rice. Ay, ano?
Kamusta, Diana? Sinabihan kasi na, anong akala mo? Trabaho ko, magbukas ang pintuhan. Hindi ako sa kusina. Ano sabi ko sa'yo? Ay, may misis nga pala ako dito. Ilang araw, hindi nila binigyan ng yan eh. Si Mayra, sabi ko ba? Ang book na na. Mali mo yun. Sinabihan ka pa rin ulit na Hindi na. Ay, na. Ako sinabihan ka pa Kasi rin. nung nagpunta lang siya dito na hindi ko, kasi paano ko bubuksan ang gitirang Game doorbell ito. Ano, siya. Kaya hindi namin alam kung tao. Pag hindi mo agad mapuntahan, ganyan. Anong lahi ba yun? Umaris. Panggabi ba yun? Ganyan kami ni, bakit hindi mo binuksan? Dilito. Kailangan dilito mo yung paranggit eh. Pag nandiyan na ako sa pintuan. Sabi ko na, anong akala mo? Ang nagbukas lang ako ng pintuan, yun ang lang trabaho ko. Huwag nang isipin ng trabaho ko sa pintuan lang ako. Hindi na kamo kung magtatrabaho ano. Diyan na lang ka mag-stay sa gate. Nagabukas ng gate. Pero ano? Crap. Buwan talaga yan. Hindi ba kaintindi? Hindi yan naintindihan ng trabaho. Hindi niya alam yung trabaho mo sa trabaho Tapos sa niya. yung pintuan namin, malayo sa kusina. Mm. Walang kantahan ngayon. Busy kami magpakain ng mga hamil. Million in the house. Salamat sa inyo, guys. Wala daw kantahan, host. Host, walang kantahan ngayon. Wala. Busy si Pinkay. Ano to? Tapos yung cheese. Bakit totoo na rin naman yung manok ka? Bakit hindi na lang Yun yung sa sa red, ha? Sa pula. Ano? It's like a biscuit, and the minute I say bring more. Huh? It's like a biscuit. A biscuit. It's like Ano to? Sel Albert, tingnan mo. Dami akong luto. Tinutulungan ako ng aming bisita. Ang bisita nag-akin na huhugas pinggan. Buong ng plato. Ah, Buong ng plato.
5 tao. Marami. Sabi niya, konti lang nilagay kong rice kasi marami namang klase itong niluto. Tapos na. Huwag lang limutin. Tapos marami pa yun. Huwag lang limutin. Na? Kanin. Tapos marami. Hindi naman sila kakain na marami. Di ba magkano ng rice na marami? Oh. May mashi, Oh. may makarona. May maxi pa. Meron pang mashi, meron pang macron. Kaya hindi masyadong ano ng rice eh, kasi may macron pa. Oh. Hindi yan kakain na. Margog pala, margog. Oh. Hindi yan kakain na. Konti-konti lang yan. Kainin na. Ano tayo ng ano? Makaruna. Thanks for coming. Bigyan ng moderate. Hindi na lang yung kain. Tapos ito, lutuin ba? Ito? Atin. Lutuin ba yan? Sige na. Ayan. Sige na. Mahina yung internet ko pa. You're hungry. Gutom daw siya, gutom. You're hungry? Kasama pala to ni Kay Wings eh. Chicken. Kasama pala to ni Kay Wings eh. Chicken. Kudi. Ay. Kudo Gray, you want chicken? Ingit. Kudi. Ay. Kudo Gray, you want chicken? Ingit. Gutom ka na rin kay Wings? Chicken. Ilagay ko sa rice. Gutom ka na rin kay Wings? Ilagay ko sa rice. Gugutom na daw si Cody. Sabi ko, gusto mong chicken? Tawa na si, si Talbo. Ay, dyan yung ano. Ha? Bakit dyan? Ayaw daw sige. Patutulog na sa kanya. Yan. Ay, kung ano gusto mo, sige, go. Mahirap kontrahin. Bikini man. Tara dito.
Day, bakit yung tumutuloy na yan? Nag-feedback yan sa kanila. Ako si Sisi. Ako si Sisi. Big love shoutout. Salamat, Sisi Koy. Day, excuse Day. Parang walang ano yung ating aircon. Wala akong nararamdaman lamig. Puro init. Nakasira. Suwad sa amin na sira. Hindi naman ito sira. Gawa pala ako ng sauce. Gawa ako ng sauce. Iba na yung ang init kasi ano ba, sakalan maghapon na ako nandito sa kusina duto.
Masakit ang tuhod ng Inday. Ay, yung chicken ko nga pala. Nakalimutan ko. May isa pa. Hello. Hi, Nora Honor. Hi, maganda. Alam mo. Ay, ko. Patay, hindi pa ito manulutog ng ano lang. Matigas pa, oh. Hindi, magluto na. Maluto na. 5 minutes lang. Hindi. Ito yan. Busy, Pingkay, busy. Itinago ko dyan kasi yung amo kong babae pares na dito ba? Ano yung punta dito? Oh, okay. Yung lana. So na yung lana. Nana, may nana. Ayan, ano na ba ako? Tapos line. Ha? Line. Cute kasi nang cute ng pagsasalita. Okay. Naramak pa na. Yes, Nana wants that lunch and Nana and put it in the side. So if they want, they put in there. So I will not mix in the sparkling water, the lime and the nana. No. Mama said you put and then you put also side. Ano Okay. yung sa side? Kasama man yan sa ano? Ito nga daw, sabi ko, ano yan, hindi na ihalo yan sa isang pitchel. Sabi niya, halo, tapos maglagay pa daw ng ano sa Sa side. side. Grabe. Kaya ang hirap intindihin ito. Sobrang paganda niya ng ano niya. Hindi ko maintindihan, kinakakabisit eh. Manong iayos pa. Ikot-ikot. Ilagay mo yung nana. Sana saburahin niya. Sasabihin lang naman yan. O then, mix the sparkling water with lime and nana. And then, put some nana Put and some lime in the plate. So that if they need more, then they will add. Plus. Plus. Sa sobrang paganda ng ano niya ba? Hindi mo masabi yung maintindihan. Wala. Giling-giling. Magtugas.
May kay Johnny. Hi, Johnny. Mahawa ako. Mian. Mahawa ako dito ng ano. Kabaliwan. Pabebe. Excuse me. Kit me. Kit ya? Kit me. I am cute. I know Kit that. ya? Kit me. Ganda lang talagang nandito sa loob. Nasa labas, puro pangit. Ganda na lang sa loob. Maganda lang ang nasa loob. Mga nasa labas, pangit. Pangit sila. Kala ko naman, nagsipuntahan sa kusina. Nagbugas na ng nasa labas. Hindi pala. Tama na to, Day. Kilala mo yun? Hmm? Ano lang? Sa isang bote. Lagang suka dahil. Tapos, sa nana. Tama na to. Okay. Annie's cake. Ba, suminip si Annie. Yung sparkling water choba chani. Hindi ko na. Ang alam ko niya, mamaya pa yan eh. Oh, mamaya na. Hindi ba ipinahaluan ng ano yan? Hmm. Ng Sprite. Sprite? Meron. Meron yung Sprite. Tapos maglagay pa ako nitong choba chanix nito. Hmm. Kasi if they want more, they will or they will add more on their glass. Nagpa-explain tuloy ako sa kanya. Bakit wala dito yung si Ate Mayra? Sana apat tayong nag-tiktok. Kaya nga. Wala. Sabi, kanina pa yun. Kanya pa yung malis eh. Gagalit, nagagalit. Hindi lang ako kay Wing. Baka sa ibang balay pa ang nagdunda. Ano na to, Day? Yes. Then where I will put Ang ganda ng kusina ninyo pag natitignan dyan. Parang malaki din eh. Malaki yung tinitignan. Ito na pa yan. Nakalight pa yun. Basta na sus, ibay. Ano na nga natin to, mag 1 hour lang ako guys. Kasi sobrang busy ba. busy sila. Yes, busy kami. Ika yung kahaluan ng tinapay ko.
Gersan. Ito? Salamat sa inyo guys. Kain na si host. Bukanin mo, okay. Magkuha ko lang ng butter. Cherry. Tinagal ko muna. Pakulo lang. Kaya mo. Ha? Ay, yung ano dahil? Yung samosa na ano? Yung chicken. Oo, maano na sa frozen. Alas distaktak, i-defrost ko na. Matanggal sa ano. Alas 10, Ay, na ano. kain na sila. Alas 10. Ano nga eh. Oo, inano ko na yan. Saan ba pala ilalagay yan? May ayun yung dalawahan, Day? Ano ko yan kasi yung ano kaya dyan ng space. I-mix ba yung Sprite tsaka yung ito? Ano Oo. lalagyan pa ng yelo? Hindi. Pag ano, mas ano niyan dahil i-sure para kitimay kasi mahirap pag si taba mag ano. Hindi klarado. Yan siguro yung mga ice. Kasi wala naman nasa walang ice. Lamig naman. Malamig yan.